ako, pag natapos talaga tong corona, mag-aasawa na ako. Jermaine! Jermaine! Oh! Gawali ba si kaka? Ang tulahay, tawali gagawin. Kin, may inaro, kung ibabaga to siya. Gabay to kula ko nun asawaan. Ha? Sikan, basta napakantoy buong angkan tayo dya. Ang gano buong barangay sarasaragton na pakan. I wonder how, I wonder why. Ate, gagawin mo, Jermaine. Kin, mambabantay na video to may inarong. Amaya may manay baka to anong nungkod dya video. Kin, baka iwilabat man. Manisad satan, iwilabatan. Ang gano buong barangay sarasaragton na pakan. Andita, dakal, anong ko. Ibig sabihin, napagkantulay buong angkan tayo. Buong barangay sarasaragton na pakan. At kamanisad satan, iwilabatan. Gano buong barangay sarasaragton na pakan. Abalaya,